Sige na po, ma'am. Para dire-diretso na. Sabi niyo po, ang sa inyo na po yan. Yung SIM card na ano, nakalagay. Sinusukkal ko sa... Tapos pwede naman palitan yan. Pwede naman yung tanggalin sa... Ibabalik. Ayan po at magandang hapon mga kaparing Jason. Bali pupunta kami dun sa SM. At yung kasama ko magdadala ng kanin. Bakit? Oh, gawain ng mga wise people yan. Dadala ng kanin kasi Kung magja-jollibee daw sa ano. Ganyan. Yan na lang kasi. Ito na lang. Naglagay pa ng lagayan. Yan na mismo. Lagyan natin sa ano. Totoo nga. Ilagay natin sa may eco bag. Balutin mo na lang kaya ng daon ng saging. Tapos ilatag natin doon sa Jollibee. Walang saging tayo dito. Mindset. Mga wise people ang Tipid people. magkalang ano kanin sa Jollibee, 35 na ata. 32. Di man inasal. Mahal din. Yung mga bata, Jollibee ang ano. Ano natin, i-celebrate natin. Di ba pag 5,000 ka na? Ayun nga pala, maraming salamat sa mga viewers natin kasi 5,000 ano na tayo, subscriber. Kahit pa paano, nakakausap din. Nata yun, di tayo nakasawan ngayong ba? Chill lang. Matutong yung kanin kakamadali. Hindi tayo nakasahod, di kumabot. Pero may mga ano po, may ilang araw pa naman. Malay natin makahabol pa. Ngayon nakakahabol. Okay. Okay lang yun. Ang importante masaya. Ang importante mahalaga. Ano ba? Hindi nakakasabot, nakakapagpipit tayo. Sabagay. Oo. Kaya kahit talagang matutunan. Tapos yung bigay ng sponsor na pera po ay nasa kay Mrs. Nasa Gcash niya. Ganon. At yung ginagastos din namin yung ano, siyempre yung ipon ka rin, yung sahod ka. Bigyan natin ng tubig sa kakamadaling magsahin ay natutong. Pero yung pera niya na hawak niya pa rin. Yung galing sa sponsor. Natutong yung kanin. Kakamadali. Kung magbaon niya. Gala-gala muna kasi malapit na akong umalis. Umalis ang ngipin niya. Abang-abang. May bato pa yung kanin. Di ba? Tipid ha? Victor, ikaw magbibit-bit niyan. Ayun at papunta na kami ng SM. Igala rin yung mga bata, mga chikiting anak ko. Ngayon lang siya nakalabas mula nung pagpunta namin dito. Mag-isang buwan na pala tayo dito, no? Malapit na, no? Malapit na tayo mag-isang at sila ano, sila Bilas at si ate niya ay nandun pa. Wala kasama namin. Yo. Hello ka na sa ano, mga viewers ni Kaparing Jason. Hello. Magpapalamig doon sa SM. Kasi grabe yung init dito sa ano, Cavite. Ayun, ulan no? Umulan. Buti nga sa Bicol, umuulan na pala eh. Ano? Para ma-refresh kung uulan. Ma-refresh. Kasi kaya tayo sa yung tricycle. Oo? Kano nga dito mo? Lipat si Papa nag. Sila sa loob kasi may bata. Tayo sa likod na lang. Nagdi-adi kayo daro ko kulikulo rin. Mama? Ha? Mama? Ha? Yun oh, parang uulan oh. Makulimlim na banda sa ano, Balatan. Yan, Balatan po yan. Balatan yan no? Ay, papunta na kami sa SM. Nandiyan na sa loob.
Umuulan na sa 13. Saka siguro ng ulan na yan. 13 yan, no? Ngayon, malapit namin sa SKM. What is more? Ano, may ipo-ipo. Ipo-ipo. Yung anak ko tuwang-tuwa. Ano nak? Bibi? Hailey? Ano Hailey? Malamig? Bibi. Dala mo yung cellphone? Dala mo yung cellphone? Yung blue? Yun, pupuntahan ko yung cellphone. Try ko kung ma-approvean. Kung ma-approvean ba kami. Kung mabibigyan ako ng installment. Nako, naalala mo dyan, nak? Naalala mo? Ha? Ano naalala mo doon? Ano naalala mo dyan? Noong baby ka pa, sumasakay tayo sa ganyan. Ito po, bali dito na kami sa sa may Samsung. At yun, na bigyan tayo ng ng cellphone. Number ko? Ano po? Ano ito sa number ko? Bali, kumuha lang ako ng hulugan. 857? Si ate yung nag-ano sa atin. Bali yung kinuha kong cellphone na ito. Kailangan kasi natin yung malaki na yung yung storage niya. Ito siya. Yan. A55 5G. Tapos ano na rin siya? 256.
wala kasi tayong pang cash, tapos yung kumbaga kung bibili ko ng ano, bibili tayo ng cellphone na mababa rin. Tapos siyempre kailangan din kasi natin ng ano, ng mataas kasi yung ginagawa natin pang-vlog at pang-edit. Kumuha ko ng hulugan na lang. Pero kaya naman yan kasi mababa lang naman yung monthly. Nasa 1 plus lang naman yung monthly. Address? Mami, kukunin ko na din tong watch mo. Sige na po ma'am. Para dire-diretso na. Tabi niyo na yung sa inyo na po yan. Yung SIM card na ano nakalagay, Sinusimpan ko sa... tapos pwede naman palitan yun. Pwede naman yung tanggalin sa Ibabalik ko man sa insan niya. Sisimpan mo muna sa table. Ay, kukunik na yung watch niya sa ano, cellphone. Tapos mamaya, kain mo. Ano ba? Luluto na yung ano. Hmm? Ito mo na rin yung At yan po ano, okay na. Salamat po. At ayan, bali ano, kuha na tayo ng ano, ng cellphone. Ito na siya. Ito na, may bago na tayong pang-edit at may ano siya, may kasamang watch. Kasawa ko. Ma. At syempre, isipagan natin gawa nga ng meron tayong uhulugan. Ano pa, palagyan ng tempered. Sabi niya, mag-order na lang. Kasi kumakain. Kain na muna tayo. Ano muna? Kain muna kami. Jollibee.